Ngayon, ang isang problema natin, hindi natin alam yung base ng mga triangles natin. So, let us determine the bases, no? Yan. So, gagawa tayo ng line sa mismong transition point. Ayan. So gagamitin natin yung pinag-aralan natin sa algebra, no? So, gagawa tayo ng parang worded problem. So, let x be the value of the base of area 1 and area 4. Kung titignan nyo guys, para lang siyang mirror. So, kung kuha mo itong base ng area 1, kuha mo na rin yung base ng area 4. Okay? So, ano ang possible na magiging value nito kung x ito mo? 3 minus x. So, meaning, let 3 minus x be the value of the base of area 2 and area 3. For triangle A2 and triangle A3. No? So, 3 minus x. Ganyan. Ganyan ang mangyari. So, anong solution ang gagawin natin dito? Gagamitin natin yung tinatawag natin na law of proportion. So, yung law of proportion natin, ang sabi doon, A over B is equal to C over T. Okay? So, dito muna tayo sa side na ito, no? Kunin muna natin ito. So, ang A natin ay 11.25. Okay? At ang B natin ay X is equal to C and D. Ang C natin ay negative 18.75. Remember guys, yung value natin dito ay absolute. Okay? Kaya kahit na negative ang value dito, magiging positive siya dito. Okay? At yung D natin, 3 minus x na siya. Okay na? Nasusundan? Okay? Okay, sir. Okay. Okay. So, let us evaluate now. Let us find the value of x. So, by using cross multiplication. So, x times 18.75 is equal to 3 minus x times 11.25. So, x times 18.75, you will get 18.75x. So, dito naman sa isa, distribution method tayo, 3 times 11.25. 33.75. Okay, then meron pa tayo dito x. Negative x. So, negative x times 11.25. Negative 11.25x. So, sa algebra, kapag like terms, pagsasamahin. Okay? Yun ang rule doon. So, we have 18.75x and negative 11.25x. So, ito, matatranspose. So, 18.75x plus 11.25x is equal to 33.75. Yung negative 11.25x, since tinranspose natin, magiging positive 11.25x na siya. Okay? Gets?
Gets. Yes. So, 18.75x plus 11.25x 30x, no? Dami na ng x, no? Is equal to 33.75. So, para makuha natin yung value ng x, divide both sides by 30. 30. So, ano ngayon ang x natin? Syntax error. Syntax error. 1.125. So, yung 5, drop nyo, yung 2, mananatili yun. So, kwan, no? So, 1.125, ang mangyari, na-drop natin ito, magiging 12 na lang. So, 1.12. Okay? So, kung 1.12 itong x, ano itong 3 minus x natin? 3 minus 1.12. Ha? 1.88. So, pag biniro nyo, pareho lang, no? So, 3 minus x, pareho lang, 1.88. Yung x natin,